Good morning! Today, magiging mayaman kami today. Yan yung target natin. Kita niyo yan. There na yung ating mga water bottle for exchange ng rice sa Robinsons. And hindi pa tayo nakalis ng bahay pero nagugutom na ako. I'll be eating my lunch. So kami... Sila? Duha ka tatlo. Duha ka walit eh. Ayo. Pwede ka pa-order. Dial lang. 0921-621-0620 or 0916-220-9962. Dito na po tayo nagtatago sa ilalim ng basement para magbenta ng plastic. Yan yung target natin. Kita niyo yan, yung push cart na yan. Push cart. Kukunin natin yan. Dito na tayo sa harap ng push cart. Babalik tayo sa ating sasakyan. Napakalaki. Yan ang culprit. Happy, happy, happy. Ito ha, kay base pagkulang pala. Ito na yung Dinurado. Dinurado. Ito yung bakal. Diba? Hindi pa kami nakapag-rice, pero we'll live Dinurado rice. Free lunch. Diri sa may Robinsons Supermarket with Willie Farms Dinurado rice.
mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!